3, 2, 1, let's go! Kaya po sa inyo nga amin mga kapaps. Panibagong araw, panibagong video mga kapaps. Putok-batok mga kapaps. Magluluto tayo ng isa sa paborito ng mga taga Bicol lang. Pork adobo sa asin. Wala na masyadong intro mga kapaps. Let's go! Ang una natin gagawin mga kapaps, pag malinis na ang karne, ikakat natin siya sa cubes. Ganito lang yun siya mga kapaps. Oh. Natin siyang ikat mga kapaps, yan ang magiging itsura niya. Dapat tayo ng ulan mga kapaps, pero okay lang yan kasi madali naman ang ating lulutuin. Ang kailangan lang natin, bawang, asin at saka karne. Tara, lutuin na natin. Ilagay na natin ang karne. Ng bawang at asin at hihintayin na lang natin mga kapaps na kumulo at lumambot. Hayaan lang natin siya mga kapaps. Ayan mga paps, madali na siyang maluto. Namumula na. Malapit na tayo magmukbangan. Inabot tayo ng ulan mga kapaps, pero okay lang yan, konting tiyaga lang. Pag naluto na to, magmumukbangan na tayo. Tignan mo yung mukha ni Paps, so, kasi bangot na. Mga kapaps, sabik na to, baka natatakam na tong bata na to. Mga kapaps, ito na ang pork adobo sa asin. Oops, teka lang, dasal muna tayo paps. Ano mga kapaps, bago tayo kumain, kailangan natin kalimutan yun. Okay, sabay-sabay tayo ha. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Maraming salamat po Lord sa binigay niyo sa aming blessing. Sana po patuloy pa po kami magbibigyan ng blessing na ganito. Sana po patuloy po kami tangkilikin ng aming manonood. Sana po marami pang mag-subscribe sa channel namin. Salamat po. Amen. Amen. Mukbang na mga kapaps. Simulan natin ito. Gutom na ako mga kapaps. Sige. Ipakita natin to. Mga kapaps, meron tayong sausawan. Ito pala mga kapaps. Sauce, tsaka sili, suka at tsaka sibuyas. Tsaka. Dami ng kanin na. Ubus kaya ito. Kakayanin natin yan mga kapaps. Ito yung specialty ng Bicol. Sige, try natin. Yun kapaps. Oh. Tignan nyo. Lutong-luto siya kapaps. Napakalambot. Ibang kagat. Ang daming sili. Sarap mga kapaps. Sausaw nyo dito mga kapaps. Sige kapaps. Kanin. Sarap. Pumuputok yung yung mantika sa loob. Juicy. Harap kapaps. Try natin yung laman. Alam niyo mga kapaps, sa ganitong luto, kahit yung taba niya, yung iba di kumakain ng taba. Pero sa adobo sa asin, kahit taba kakainin mo, promise. Pag na-try mo to, napakasarap nito. Paalala lang mga kapaps. Sa mga may high blood, hinay-hinay lang saan to. Yung nga, talaga kapaps.
Napakalakas ng kolesterol nito kasi yung ginusa namin dito, yung sarili niyang mantika. Kaya napakalakas ng kolesterol nito, promise. Napakadali lang lutuin nito mga kapaps kasi kailangan mo lang na ingredients ay bawang tsaka asin. Tapos lagyan mo na ng tubig, tapos sayaan mo na. Pag lumambot na siya mga kapaps, ayun. Tapos gigisahin niya sarili niya sa sarili niyang mantika. Paborito ko to pap yung ano, may buto-buto. Talaga ba, kapap ng puto? So, kapaps, so, sa suka, try natin sa suka, kapaps, kung masarap din. Dito naman ako, dito naman. Lalo kapaps, lalo masarap. Ano bang sauce to, Paps? At si Mrs. Napakasarap. Ang galing ng kain, sino gumawa niyan? Yan mo na, naliligo ako bang niluto yan. Cake na kanin. Kaya natin ito mga kapaps. Dami ah. Kakayanin natin yan mga kapaps. Ibain natin yan. Napakasarap mga kapaps. Try nyo na mga kapaps. Saktong-sakto magagabi na. Dinner na to mga kapaps. Pang dinner na. Inabot kami ng ulan mga kapaps. Kaya medyo madilim na. Patay sindi pa yung apoy. Kaya medyo katagalan. Pero okay lang, successful mga paps. Napakasarap. Ito mga paps. Kapaps. Sarap. Nga pala, napapasarap tayo. Bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo sa mga nag-request mag-shoutout. Ayan, shoutout muna tayo mga kapaps. Naka-ready ah. Shoutout natin siyempre, sinulat ko yan para hindi sila magtampo. Shoutout natin si Jobert Bungalbal, shoutout sa'yo. Aljon Namolo, pre, shoutout. Marlon Vargas, Padinye, shoutout sa'yo, Padinye. Nix Rabs, Adam Almasan, Eduardo Buban, Kuya Bok, shoutout Kuya sa'yo, Bok. Kuya Bok. Harap ka ni Kuya Win. Sarap. Kevin Valdez and Friends, Joan Ronan, Shi Hison. Shoutout sa'yo, pre. Yung kapo namin vlogger, shoutout ko din. Kalabi, shoutout sa'yo. Vlogger Kaluwi din yan, to. kaluwi. Kaluwi ba? Yeah, Kaluwi, shoutout sa'yo, Kaluwi. Kaluwi, shout out. Shoutout Kaluwi. Benji Gonzalez from Malibay, Pasay. Shoutout sa'yo. Yan din sa yung ML players natin dito sa sa UAS. Team Jess ML Gamers. Shoutout sa inyo. Salamat. Team Jess. Meron din ako kapaps. Sige kapap, shoutout mo yan. Shoutout pala kay Rick Remodaro. Vince Gonzaga, pinsan ko. Tsaka sa tita ko na si Esther Tapar from Cam Norte. Rhyme. Tsaka yung pinsan ko na si Charmen Romero. Tsaka family Bailey dyan sa Rawis. Shoutout. Tsaka si Rolly Garcia. Tsaka si Kaluwi. Yun, vlogger. Ay, si Kaluwi. Yun, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa panonood ng aming Hindi na yung magtatampo si Kaluwi. video. Sana manood kayo sa mga susunod pa. Maraming salamat. Maraming salamat. Bago pala natin makalimutan kapaps, magpapasalamat pala ako sa nag-sponsor sa atin. Maraming salamat po. Ayaw niya na magpasabi kung sino siya. Maraming salamat po. Thank Maraming you po. salamat po, Maraming sir. salamat. Maraming salamat, sir. Salamat, sir. Baka na. Bless you. Nga pala. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa amin. At sa mga nanonood pa lang, bago pa lang manood, Thank you. please subscribe po ang aming channel. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Thank you for viewing.